paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At syempre kasama rin natin sa ating technical control ang ating mga co-pilot ngayong araw. Ating mga sound engineers na sila Dennis Palaganas at Nixon Daco. Good afternoon, masantos ang araw at sikay namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, April 23, 2025. At syempre 19 na araw na lamang ang ating binibilang bago ang pinakakaabangang national and local elections sa darating na May 12, 2025. Syempre mga kapaborito, mga ilang tumbling na lang yan, ano? Parang less than 3 weeks na lang yan na tumbling. Ilang tulog na lang po yan. Siguro kayo naman ay nakapag-isip-isip na rin, no, ng inyo po mga napipisil para po magsilbi sa inyo po mga bayan-bayan at lalawigan. Siyempre, importante po yan. Ang inyo pong titignan ay performance. Ayan po ang isa sa mga kinakailangan, no? Mga red flag naman, kailangan matuto rin po kayo na magkilatis ng mga red flags. At isa na nga po dyan, yun nga, no? Yung mga malalakas gumastos, mga kapaborito, malakas din yan kumabig, ano? Biruin nyo kung kayo po ay maghahalal ng alkalde at sasahod yan ng magkano ba? 140,000 pesos per month. O biruin nyo yun sa isang taon, 12 months, i-times nyo yun. Tapos gagastos ka sa iyong kandidatura, sa iyong kampanya ng 30 million pesos. Eh kailan nyo mababawi kaya yan, di ba? O, di ba? Kaya nakakapagtaka rin, no? Yung mga ganyang klaseng galawan, kaya nga napakaswerte ng mga taga-Pasig. Si Mayor Vico Soto, ano? Dito yung half-brother ni Mayor Vico Soto, Adet. Si Oyo Boy, Andito si Oyo Boy. Yung kuya pala niya, kuya niya. At syempre mga kapaborito, no? Katatapos lamang po ng mahal na araw. At siyempre malungkot na balita rin yung sumalubong ng Easter Monday na supposedly ay masayang araw, no, para po sa mga Romano Katoliko. Namayapa na nga po ang ating pong Santo Papa, no, si Pope Francis.
ang pinakaunang Pope, no, na non-European. Pero yung parents niya are both Italian, ano. At siya po ay Latin from Buenos Aires. At syempre ang halimbawa ni Pope Francis, no, ay ang pamumuhay ng isang simpleng buhay lamang. At yan yung dapat po nating tularan. Meron nga pong lumang kasabihan, di ba? Hindi naman natin madadala sa ating libingan, no, yung ating yaman. Pero syempre may mga tao rin na practical, di ba? Syempre ano ba ang nagpapasaya sa atin kung minsan? Ano ba ang nagdadala sa atin ng problema? Syempre may mga material na bagay, ano? Pero syempre hindi naman yung to the point na sobra-sobra o labis-labis at sinasamba rin, ano, yung mga material na bagay. Yung sakto lang, no, para tayo ay makapamuhay ng maayos, matiwasay, di ba? At walang kaaway. Alam nyo, mahirap din kapag ultra rich ka eh. Sabi ko ultra rich, ha? Diba? Kung sa tingin nyo very peaceful ang buhay ng mga ultra rich, hindi po, no? Hindi po totoo yun dahil alam nyo, wala rin pong tigil, no, sa katatrabaho, sa kaiisip ng negosyo yung mga ultra rich. At syempre, numero uno rin na sinasaalang-alang po nila yung kanilang mga buhay. No? Dahil sila yung mainit sa mata ng mga kidnappers, mga kidnap for ransom groups. At syempre, kung nabalitaan nyo rin po sa national news, ano, isa pong Filipino-Chinese at ang kanyang driver ay inabduct, kinidnap kamakailan, ano, at hiningan ng ransom at nakapagbigay ang pamilya ng 160 million pesos. Pero tinuluyan pa rin, ano, pinatay pa rin yung pong mayaman na Filipino-Chinese na may-ari ng Steel Corporation at ang kanyang driver. No? At ito ay sa kabila umano ng pagbabayad ng pamilya, no, ng hinihinging ransom. Pero mabilis din ang kamay ng batas dahil ang kamay ng hustisya dahil hindi ko rin malaman kung bakit napakabilis din sumuko, ano, ng mga perpetrators. Usually yan, it will take about months or years, no, lalo kung ganyang high profile crime. Pero ang bilis, no, mabilis na sumuko yung mga suspect. So yung iba naman, syempre sila ay nagdududa, no, sa mga ganyang mabilis na hindi mo alam dami if you do, dami if you don't, di ba? Pag mabagal ang hustisya, i-criticize tayo. Pag mabilis naman masyado, i-criticize pa rin tayo, no? Pero syempre kailangan dumaan po yan sa tamang proseso, no? At imbestigahan kung sakasakali man baka nga merong mga malalaking isda pa riyan, no, na nasa likod ng mga suspect na yan. Syempre may mga mastermind pa po yung mga yan. At yan ay hindi natin malalaman hanggat hindi, no, mag-i-investigate ng malaliman yung ating pong Philippine National Police. Pero syempre, buo naman ang ating tiwala, no, sa Philippine National Police na mareresolba, no, yung mga ganitong klaseng high-profile crimes. Dahil alam nyo, yung mga ganyang high-profile crimes, kidnapping ng mga ultra-rich national Filipino-Chinese nationals, deterrent po yan, no, sa pag-unlad ng ating bayan. Siyempre yung pong ating mga negosyante natatakot din, no, kung may mga ganyan pong balita. At sabi nga din po sa balita, ito na po yata yung pang-12, no, na kaso ng kidnap for ransom na naitala po, no, involving mga mayayaman, no, na mga Filipino-Chinese. At yung iba dyan ay may isa pang kaso dyan, yung bata, no, pinalaya naman pero pinutulan daw ng daliri. At yung iba naman ay ganun din sa ginawa kay businessman na Ke, no, na tinuluyan din, ano, pinaslang din after makuha yung ransom. At madalas po dun sa mga kaso na yan, ang involved po are Chinese nationals, no. At kaya sa tingin ko dapat i-review masyado ng atin pong Bureau of Immigration, no, yung po mga pagkakakilanlan nitong ating mga kaibigang Chinese nationals, no,
na nagnenegosyo po dito sa ating bansa. Naging maluwag na po tayo noon. Kung mapapansin nyo, nag-proliferate ang pogo, no, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa dahil sa nagdaang administrasyon. Di ba? Nag-okay ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ibang senador at congressmen dyan po sa negosyong pogo. At nakita naman natin dito sa may Central Luzon, at sa may Greater Manila area, yung existence ng mga pogo hubs. Malalaking komunidad po ito na may mga hinahouse na mga Chinese nationals. At karamihan po sa kanila ay mga parang hostage din, although kapwa nila Chino, parang wala po silang kalayaan dahil hawak daw po ng mga negosyanteng Chinese nationals o sindikato siguro yan, yung kanila po mga passports, at nakita natin may mga nakuha pa sila mga torture chambers at may mga na-rescue din ng mga Filipino women. Yung ilan ay may bitbit na bata, yung iba naman ay nagdadalang tao. Siguro ito ay mga ginawang mga comfort women o kaya ay gagawing may bahay para lang makapag-acquire ng mga property sa Pilipinas. Dahil syempre bawal po sa ating saligang batas ng isang foreign national ay makapag-acquire ng lupa dito sa ating bansa. Marami po sa mga foreign nationals ay nag-aasawa ng Pilipina na siyang pwedeng bumili ng mga lupain dito sa Pilipinas. Pero syempre may mga mabuti naman ng mga foreign nationals, marami naman talaga. At yun nga lang, kailangan talagang suriin mabuti ng ating pamahalaan ito pong mga pumapasok na foreign nationals, at kung kinakailangan i-monitor yung bawat galaw. At syempre yung pong mga pinapasok nilang pera, hindi naman basta-bastang mamomonitor, lalo kung online banking yan. Hindi naman basta-bastang mabubuksan din ng gobyerno po yan dahil may mga bank secrecy law na nagbibigay ng proteksyon. At syempre yung mga yan ay hindi mo basta-basta mapapakialaman. Pero kung siguro kung sa magagaling na sa Intel division ng gobyerno sa ibang bansa ay nakikita nila, malalaman nila yung mga online transactions, mga transfers. Yun nga 10 million, dalawang withdrawal na $10 million yata yun sa Hong Kong nabisto 'di ba? Ganun kagaling yung ibang foreign operatives against dito sa mga type ng money laundering. Kaya siguro dapat mag-step up din yung atin pong enforcement agencies para masawata po yung mga malalaking sindikato na nag-move ng milyon-milyong pera through online banking. At syempre, dako naman tayo dito, napakainit pa rin ng panahon. Mukhang top-notcher na naman ang Dagupan City. At nakita nga natin po sa Pag-asa, sinasabi 43 degrees sa Dagupan City. Mamaya makikita po natin sa update kung ilan talaga yung naitala ng Pag-asa. Kung baka top-notcher na naman ang Dagupan City, hindi na nawawala sa top 5 ang Dagupan City pagdating po doon sa heat index na sinasabi. Dahil sobrang init po ng panahon. At itong heat index po pwedeng mag-cause po ng problema sa ating katawan. Pwede po yung magdulot ng heat cramps, heat exhaustion at ang malala ay heat stroke, Kung kayo po ay mayroong comorbidity, kung kayo ay hypertensive, yung mataas ang dugo, high blood, kuwanda. Kaya meron pa pong ibang mga sakit, gaya ng diabetes, kayo po ay maghinay-hinay po sa paglabas ng inyong mga tahanan dahil sobra pong init. Iwasan nyo yung oras na 10 a.m. to 4 p.m. Kahit hanggang 5 p.m. dahil sumisingaw pa rin talaga yung init. Kaya kung nga kahapon, hindi ko na kinaya din talaga dahil tumataas yung blood pressure natin, mga kapaborito. Kaya alam nyo, iisa lang ang buhay. At hindi ka na makapagsisi kapag wala ka na. Kaya iwas-iwasan natin. Huwag tayo masyadong magpagod.
Kasi pag nag-shoot up yung inyong blood pressure, napakahirap pong kontrolin yan. Kung minsan nga nag-sublingual na ako no? Kasi yung sublingual mabilis pong ma-absorb yan ng katawan, no? Nilalagay yung gamot dito sa ilalim ng dila para mabilis na ma-absorb at bababa agad yung blood pressure po natin, no? It works for me, no? At syempre pag ganyan po magpahinga lang po tayo, tapos tumapat po tayo sa electric fan, para ma-dissipate yung heat ng ating katawan. Mahirap na po, no? Marami po tayong naitatalang kaso ng heat stroke po ngayon, at maski sa aking Facebook page marami tayong nakikitang kaibigan ng kaibigan, no? Mga old acquaintances na namayapa, no? At dahil sa heat stroke. Kaya mag-ingat-ingat po tayo, no? Dahil seryosong usapan po yan, mga kapaborito. At hindi pwedeng walang bahala po yung init ng panahon na yan. Kaya nga po ang mga lokal na pamahalaan ay nagsususpindi ng klase kapag tumataas po ang heat stroke. At luckily, no, patapos na rin ang klase ng mga bata, no? Yung ibang sa pampublikong paaralan, wala na po silang pasok. Pero syempre sa ibang pribadong eskwelahan ay may pasok pa, no? At yung anak ko, tomorrow ang last day nila, graduation nila, grade 6. At syempre, congratulations, no, kay Anika Julia P. Ortega, na yung aking bunso, dahil gagraduate siya ng may counting honor naman. Congratulations, syempre, no? Proud daddy tayo, syempre. Dahil itinataguyod natin itong mga batang to. At kahit mag-isa po natin, no, kinakaya pa naman, kayang-kaya, basta sama-sama. Kaso wala akong kasama. Anos labat, ayan nga yung paboritong kasabihan ng mga Pangasinense, anos labat, walang siya kwanda. Which is true naman, no? Pwede siguro yung ibang kapaborito natin minsan nalulungkot, hindi naman nadidepress, hindi naman kailangan ipag-depress lagi, no? Tayo mga batang 80s, 90s, hindi yung depress, no? Hindi ko sa sinasabing hindi valid yung mga ganyan, ano? Pero iba-iba kasing henerasyon, iba-iba ang coping mechanisms, no, Det? So, syempre, valid naman yung mga ganyan. Pero syempre sa atin, kailangan laban lang. No, minsan, yun nga lang, kapag ang katawan mo bumibigay talagang iisipin mo rin, yung pangmatagalan mo. Dahil marami pang umaasa sa atin, mga kapaborito. At kayo din, marami pang umaasa po sa inyo, kaya ingatan po ninyo ang inyong kalusugan. Importante po yan. Bawas-bawas tayo sa mga bisyo. Mahirap po yan. Bukod sa magastos, doble pa ang impact niyan sa ating katawan. Minsan mahirap talagang matanggal yung mga ganyang bisyo. Pero syempre, samahan nyo na lang po ng dasal po yan para mabawas-bawasan at makapag-ipon-ipon. Totoo yan, ang isang stick ng sigarilyo po ngayon ay nasa 8 to 10 pesos per stick. Sa retail yan. Depende sa brand at sa klase ng sigarilyo. Alam nyo, malaki po ang kinakain po niyan sa inyong pang-araw-araw na budget. Kung sa umaga makadalawang stick kayo, 20 pesos na yan. Sa tanghali, pagkakain po ninyo, dalawa ulit, 20 pesos na yan, di 40 pesos na. Sa hapon, after magtrabaho, tapos hanggang sa gabi, di magkano na, 80 pesos na kada araw. Napakalaking bagay na po yan, minsan tayo po ay reklamo ng reklamo, mataas ang bilihin, mataas ang mga presyo ng bigas, mataas ang kung ano-ano pa, mga isda, baboy, karne. Pero hindi natin nakikita yung mga maliliit na bagay na kapag pinagsama-sama natin, malaking tulong na pala para sa atin. Yung 80 pesos kada araw, would you translate that times 30 days? Magkano yun? Di 200, tama ba? 2,400 pesos.
Piruin nyo yung 2,400 pesos makapagpaaral ka na ng bata sa pribadong eskwelahan nyo, di ba? Kung sigarilyo lang tapos sasabayan nyo pa yan syempre ng alak. Pero syempre, nilatag ko lang naman sa inyo yan just in case, kailanganin nyo mag-isip-isip. Malaking tulong kapag mabawasan po natin yung ating mga bisyo. Pero suma total, syempre kayo naman na naghahanap buhay at desisyon nyo yan. Ang sa atin lang nilalatag lang natin kung baka hindi nyo pa nare-realize yung gastos, at yung puro tayo reklamo sa taas ng bilihin. Mag-umpisa tayo sa ating sarili at isipin kung paano tayo makakamenos at magamit natin yung pinaghirapan natin pera sa mas mga makabuluhang mga bagay, di ba? Ayan naman, di ba? Ayan, tayo naman mga Pangasinense, madali naman tayong kausap. At sa tingin ko naman dahil sa mga stringent measures, gaya ng mga pinapasang batas sa bawal na paninigarilyo at pag-vape, at unti-unti namang nababawasan dahil pahigpit ng pahigpit at pataas ng pataas din ng presyo ng sigarilyo, pero marami pa rin ang nagsisigarilyo at nagve-vape. Yung iba ay vaping, pero yan ay isang chemical din, at kakaunti pa yung medical research to prove that vaping could lead to respiratory illnesses or even certain cancers. Pero syempre mas maganda kung mabawasan natin yung mga bisyo natin, di ba? Yung iba, marami din tayong mga excuses. Sasabihin natin pampatanggal stress po natin yan, or it helps us think. Lalo ako naman po naninigarilyo din ako 8 years ago, at syempre sa aking pananaw nakakatulong 'yon sa pag-relieve ng stress, at sa syempre madalang tayong kumain ng nasa oras dahil sa trabaho. Pero syempre napagtanto rin natin na mas malaki yung magiging advantage, yung mga mas maraming advantages kapag ititigil mo yung paninigarilyo, di ba? Ako ko si Det, tumigil ka na ba? Talaga, 1 year na? Congratulations! Dati ilan ba ang nagagamit mo per day? Magkasabay tayo ng gayosi, di ba? 1 pack? Ako nakaka 2. Kasi sa umaga pa lang nakaka 10 pieces na ako 6 o'clock to 7 o'clock yung nag-aayos ka ng news agenda habang nanonood ng morning show. Kasi di ba may reporting, di ba, or yung mga discrepancies sa morning show habang hindi mo namamalayan, minsan nga hindi mo naman nahihitit, nandun lang sa ashtray, sayang. Pero yun nga, kanya-kanya yan. Pero kung i-weigh po ninyo, titimbangin po ninyo yung mga advantages, mas maganda kung bawas-bawasan natin at unti-unti will lead to zero vices. Yung pag-inom din, wala rin masyadong idudulot na maganda yan. And, gastos lang yan at sakit sa ulo, sakit sa katawan. Siguro occasional lang. Kung maglilibre si Dennis, ayan. Pero ang hirap na kasi, lalo doon sa mga smokers, hirap na rin kasing uminom nang walang sigarilyo. Napakahirap na. At mas maganda na ngayon sa edad nating ito, tulog na tayo bandang alas 9, Yan nga lang, maski sa pagmamaneho, ayaw na natin bumiyahe ng past 9. Bumabiyahe ka pa ba ng mga past 9 in the evening? Hindi na. Lumalabo na rin mata mo. Antok ka na. Siyempre, we have to know ourselves, di ba, mga kapaborito? Kapag medyo dehado tayo sa pag-drive ng gabi, wag nating ipipilit. Diyan nagkokos nung disgrasya, di ba? Parang yung isang disgrasya bago mag-Holy Week, itong isang vlogger, di ba? Inamin naman nung driver ng bus, na nakatulog daw, nakaidlip. So basically, pag human error yan, napaka hirap din yan. Buti na lang at wala namang nasawi o nasaktan doon sa banggaan na yan. Kaya
Kaya na ano rin ako na-confused din ako doon sa doon sa interview kay PNP Chief Marbil, no? Parang ginastify niya kaya daw gumagamit ng drugs yung mga tao, no, para doon sa mga mayroong night shift or tawag mo doon graveyard shift, no, para sila ay maging attentive pa. Ako, nakakatakot yung mga ganyan, di ba? At syempre kapag mga illegal na droga, asahan po niyo talagang against po tayo dyan, ano? At yung illegal drugs na yan, isa yan sa mga kalaban ng lipunan, ano? At maraming nasisirang buhay dahil po sa mga illegal na droga. Nung isang araw lang, nung kasagsagan ng mahal na araw, nahulihan yung isang ginang ng 680,000 worth, no, ng illegal drugs dito sa Urdaneta City. At napakalaking bagay yon, 100 grams din po yon. At syempre malaking kabawasan po yan sa supply and demand ng illegal na droga sa Pangasinan. Pero sana ay magtuloy-tuloy yan, ano? Yan naman ng promise ng ating PNP, no, na unti-unti nilang babawasan yung supply and demand ng illegal na droga sa Pangasinan para ang Pangasinan ay maayos na tirahan, no, at maging mapayapa ang mga komunidad po sa ating lalawigan. Oras natin, 5:32 ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat ng nakasakay ng jeep, tricycle, bus, 5:30 na. Kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisa manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan Caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang Abi, Aligwas Pangasinan Ilocano. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo po malaman ngayong araw ng Miyerkules. DOTR binawi na ang lisensya ng kaskaserong bus drivers sa La Union. Kandidato sa pagkasenador, pagpapaliwanagi ng COMELEC dahil sa di umano'y vote buying na kinasasangkutan. Pangulong Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ang inaugurasyon ng 430 million Balingoan Port Expansion Project. COMELEC, target matapos delivery ng mga vote counting machines sa May 1. ₱20 kada kilo ng bigas ibebenta sa Visayas ayon sa DA. 71 patient transport vehicles binigay po ni PBBM sa Northern Mindanao at BARM. Ilang mga lider ng bansa nagpahayag ng pagdalo sa libing ni Pope Francis. 63 anyos na ginang binaril sa loob ng tindahan nito sa Malasiki. Sa ating balitang pampalakasan, Pacers hawak na ang 2-0 lead laban sa 2021 NBA champion Milwaukee Bucks. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Binawi na po ng Department of Transportation ang lisensya ng driver na nag-viral dahil sa mabilis nitong pagpapatakbo ng minamanehong bus sa may La Union.
Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, tinanggalan na nito ng lisensya at nagpadala na rin ng show cause order sa kumpanya ng bus na kinabibilangan ng driver. Mapapanood sa viral video ang pagmamakaawa ng mga pasahero na bagalan ng pagpapatakbo dahil ginawa umano nitong 5 minuto ang biyahe imbis na 15 minutos ang karaniwang biyahe papunta sa isang bayan sa La Union. Samantala, inanunsyo rin ng LTO na sinuspindi nito ang lisensya ng 671 driver sa loob ng 90 araw dahil sa pagkakasangkot sa mga aksidente sa kalsada at sa posibleng resulta sa paggamit ng illegal na droga. Sa iba pang balita, pagpapaliwanagi ng COMELEC, Committee on Kontrabigay sa senatorial aspirant Camille Villar dahil sa di umano'y pagkasangkot nito sa vote buying na nangyari sa isang pagtitipon sa may barangay Buhay na Tubig, Imus, Cavite. Base sa pinasang social media post ng isang anonymous complainant, makikita sa naturang pagtitipon ang tila raffle na namimigay ng pera na kasama si Villar sa entablado. Ayon kay Kontrabigay Committee Head Attorney Teopisto Elnas Jr., ito ang iimbestigahan ng kanilang komite kaya nila papadalhan din ng show cause order ang kandidato upang pagpapaliwanagi na hindi dapat ito ikonsiderang vote buying. Nilinaw naman ni Elnas na kasalukuyan pa rin nila itong iniimbestigahan lalo na kung pasok ba ang naturang pagtitipon sa campaign period. Aniya, base sa inilabas na resolusyon ng poll body sa Resolution 11104 patungkol sa vote buying, bagaman hindi mismo si Villar ang namimigay, ngunit ang presensya niya ay nakikita sa pamimigay at pagtanggap ng pera, bahagi umano ito ng presumptions ng resolusyon ng komisyon at ang kandidato na lamang ang magdidepensa nito. Bibigyan si Villar ng 3 araw para magpaliwanag kung bakit hindi ito dapat ikonsiderang vote buying na maaari ring maging dahilan ng kanyang pagkadiskwalipika ngayong national at local elections. Si Villar ang kauna-unahang national candidate na nahainan ng show cause order na may kinalaman sa vote buying ngayong midterm elections. Samantala, base naman sa inilabas na statement ni Villar, agad namang itinanggi ng kandidato ang aligasyon sa kanya ng poll body patungkol sa umano'y vote buying na nangyari na kasama siya. Aniya, ang pagtitipon ay noong February 9, panangyari at hindi pa ito pasok sa campaign period. Dagdag pa niya na handa siyang tanggapin ang show cause order na ihahain ng komisyon sa kanya. Patuloy naman itong iimbestigahan ng poll body at susubukan nilang i-resolve at bago ang halalan sa May 12. Ayan, no? So may proseso naman at ipapaliwanag naman yan ni Congresswoman Camille Villar. Kung February 9, hindi pa nga pasok yan, no? Doon sa campaign period. Sa ibang balita, kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magdadala ng mas maraming oportunidad sa mga tao na makatutulong sa kanilang kabuhayan ng pagsasaayos sa Balingoan Port sa Misamis Oriental. Ang nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng 430.3 million pesos. Naniniwala ang Pangulo kapag lumakas anya ang kalakalan, kasunod nito ay ang pagsigla ng ekonomiya at pag-unlad ng rehiyon. Ang nasabing pantalan na tawiran ng mga biyahero patungo at mula sa Camiguin ay mayroon na ngayong bagong 2-story port operations building, gate complex, bagong Roro ramp at 10,832 square meters na backup area. Mayroon itong 500 seating capacity at mga modernong amenities nang sa gayon maging kaaya-aya ang pagbiyahe ng mga pasahero patungo sa kanilang mga destinasyon. Sa talumpati ng Pangulo, sinabi niya na ang pagsasaayos sa pasilidad ay makapagbibigay ng magandang serbisyo para sa mas maayos na daloy ng mga tao at produkto. Asahan na rin anyang paglakas ng turismo at pagbuhos ng negosyo sa lalawigan at mga karatig probinsya. Samantala, pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang back-to-back na paglunsad ng 2 mahalagang proyekto sa Misamis Oriental. Kabilang sa pinasinayaan ay ang Rice Processing System 2 project at ang Integrated Coconut Processing Facility kasabay ang turnover ng iba't ibang kagamitang pansaka sa Barangay San Isidro, Balingasag, Misamis Oriental.
Sinabi ng Pangulo na sa pamamagitan ng teknolohiya ng Rice Processing System 2 ay mapapahusay ang kalidad ng bigas at mapapataas ang kita ng mga magsasaka bukod pa sa mapapadali na ang proseso sa produksyon. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na plano ng gobyerno na magtayo pa ng dagdag na 50 rice processing system sa buong bansa at sa mga malalaking probinsya ay gagawing 2 ang itatayong rice processing system. Inatasan din ng Pangulo ang PhilMec o Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization na maglaan ng pondo para sa pagbili ng truck na gagamitin para sa supply chain upang hindi mahirapan ang mga magsasaka na dalhin ang kanilang mga palay sa National Food Authority. Kabilang sa pinasinayaan ng Presidente ay ang 350 million peso halaga ng Integrated Coconut Processing Facility na layuning mapalakas ang industriya ng pagninyog bilang high value na produkto mula sa nyog. Ayun mga kapaborito, ang malaking porsyento talaga sa ating mga kapaborito ay mga magsasaka. Kaya malaki ang papel ng agrikultura. Kaya nakapreposition naman yung mga projects ng ating Pangulo para po mapabuti, mapabilis at mapaganda ang mga produkto at transportation ng kanilang mga produkto sa iba't ibang mga lalawigan. Importante po yan para mabilis din ang daloy ng kita. At sana yung ating mga farmers ay matuto rin sa marketing at sa selling, kasi minsan syempre ang mga farmers nandun na lang sila sa pagtatanim at may mga traders na sila ring yumayaman. Kaya dapat siguro panahon na maging ang mga farmers ay mag-engage na rin sa trading. Para kasi alam niyo yung mga anak po ng mga yan talagang nag-aaral na rin po. Maganda mapag-aralan nila yung business management o kaya sa agriculture para malaman nila yung susi para sa kanilang pagyabong at mapaganda ang kita sa pagsasaka. Samantala, sa ating Bantay Halalan 2025, inihayag ng Commission on Elections na target nitong matapos ang paghahatid ng 110,000 automated counting machine para sa Halalan 2025 sa May 1, Labor Day. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, kailangang nasa Treasurer's Office ng mga lungsod at bayan ang mga balota sa April 30, habang naipamahagi na dapat sa mga guro ang mga makina pagdating ng May 1. Nagsimula na ang COMELEC sa pagpapadala ng opisyal ng mga balota at election paraphernalia noong April 22, kahapon. Nadadaan naman sa final testing and sealing mula May 2 hanggang May 8. Pinaliwanag naman ni Garcia na mga guro sa panahon ng FTS ang magsisilbing mga poll worker. Ang susubok sa mga ACM habang 10 botante ang aktwal na boboto para siguruhin ang maayos na operasyon ng mga makina. Matapos ang testing, itatago at seselyuhan naman anya ang mga ACM sa mga presinto na babantayan ng mga miyembro ng AFP at PNP hanggang sa halalan sa May 12. Kaugnay dito, available na sa publiko ang online precinct finder para sa 2025 midterm elections ayon sa COMELEC. Sinabi rin ng COMELEC na maaaring tingnan ng mga botante ang kanilang lugar ng botohan at numero ng presinto sa https://precinctfinder.comelec.gov.ph. Ipinapakita rin ng online precinct finder ng COMELEC ang katayuan ng botante kung aktibo o hindi aktibo. Ayon sa COMELEC, mayroong 69,673,655 na rehistradong botante. Dami para sa 2025 midterm elections. Sa iba pang balita, inanunsyo naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nitong Miyerkules ang pilot implementation ng 20 pesos kada kilong bigas sa Visayas. Ayan na. Bahagi mo ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing mas abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga Pilipino. Ayon kay Laurel, nais ni Pangulong Marcos na ipatupad ang programang ito sa buong bansa kalaunan.
Sa ilalim ng programa, maaari umanong bumili ng hanggang 10 kilo ng bigas kada linggo o 40 kilos kada buwan ang bawat benepisyaryo sa halagang 20 pesos kada kilo. Sinabi rin ni Secretary Laurel na may sapat na stock ng bigas ang DA para simulan ang programa at kailangang mailabas na rin ang laman ng mga bodega ng ahensya na puno pa rin ng bigas at palay. Ayan ha, ayan na ang 20 pesos kada kilo, no? At doon sa mga benepisyaryo, pwede kayong bumili ng 40 kilos kada buwan. Sa ating pa ring bagong Pilipinas, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Martes ang turnover ng 71 patient transport vehicles PTVs sa mga local government units sa Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Sa ceremonial turnover sa Pilaes Sports Center sa Cagayan de Oro City, 85 sa 71 kabuuang PTV ang binigay sa mga LGU sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte at Lanao del Sur. Ang 6 na natitirang unit ay pinamahagi sa mga LGU beneficiaries mula sa BARM. Sinabi naman ni Pangulong Marcos Jr. na ang donasyon ng mga PTV ay bahagi ng pangako ng Administrasyong Marcos sa pagbibigay ng maagap at abot-kayang serbisyong pangkalusugan sa lahat ng Pilipino. Ang pamamahagi po ng mga makabago at maasahang PTVs ay bahagi ng Medical Transport Vehicle Donation Program ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na naglalayong palakasin ng mga kakayahan sa pagtugon sa emergencies ng mga LGUs. Bilang suporta sa mandato ng mga LGU sa ilalim ng 1991 Local Government Code na magkaloob ng mga serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan, ang MTVDP ay nag-donate ng mga medikal na sasakyang pangtransportasyon tulad ng mga PTVs upang mapadali ang ligtas at mahusay po na transportasyon ng mga pasyente sa mga pasilidad ng pangangalagang pangkalusugan o yung mga ospital. Ang bawat PTV naman ay nilagyan din po yan ng stretcher, mayroon din pong oxygen tank at blood pressure monitor. No, lahat ay dinisenyo rin para matiyak ang napapanahon at ligtas na transportasyon ng ating mga pasyente. Samantala, sa ating sa ating police report, patay ang 63 anyos na ginang nang barilin ito ng isang di pa nakikilalang suspect sa kanyang sari-sari store sa may barangay ng Kapian, Malasiki, Pangasinan. Base sa inisyal na investigasyon ng Malasiki PNP, sa kwento ng isang batang kasama ng biktima, bandang alas 5 ng madaling araw noong Martes, abalang nasa loob ng kanilang sari-sari store ang ginang nang may lalaking naka-helmet ang bumaba sa motorsiklo nito at nagpanggap na bibili sa tindahan. Nang sumilip umano ang biktima sa siwang ng tindahan, ito ay doon na binaril ng sospek ang biktima sa kanyang bibig. Agad ding tumakas ang sospek lulan ng motorsiklo. Agad namang dinala sa ospital ang biktima pero idineklara na itong dead on arrival. Hindi pa rin malinaw kung ano ang motibo sa pamamaslang. Sa ating balitang pampalakasan, hawak na ng Indiana Pacers ang 2-0 lead laban sa 2021 NBA champion na Milwaukee Bucks matapos muling makuha ang panalo sa Game 2 ngayong araw, April 23. Dominante ang naging performance ng Pacers sa kabuuan ng Game 2 at hindi hinayaan ng Bucks na makuha ang lead sa pagtatapos ng bawat quarter hanggang sa tuluyang tapusin ang laban sa score na 123-115. Muling pinangunahan ni Tyrese Haliburton at Pascal Siakam ang Pacers at kapwa gumawa ng double-double performance, 20 points at 12 assists mula kay Hali, habang 24 points at 11 rebounds naman kay Siakam. Maliban sa dalawa, 4 na players din ng Pacers ang gumawa ng double-digit scores. Hindi naman naging sapat ang big-time double-double performance ng two-time NBA MVP na si Giannis Antetokounmpo na kumamada ng 34 points at 18 rebounds. Kasama ni Giannis na gumawa ng impresibong performance ang Bucks bench na si Bobby Portis Jr., 28 points at 12 rebounds. Sayang, no? Nalimitahan lamang ang shooter at dating all-star na si Damian Lillard sa 14 points at 7 assists.
Dahil sa panalo sa Game 2, 2 panalo na lamang ang kakailanganin ng mga bagitong Pacers upang umusad sa semifinals round ng Eastern Conference. Gaganapin naman ang Game 3 at Game 4 sa Fiserv Forum, ang nagsisilbing home court ng Milwaukee Bucks. Kung aabot ng Game 5, babalik sa home court ng Indiana ang laban sa pagitan ng dalawa. Exciting na ang Eastern Conference ng NBA. Abangan natin yung sa Western Conference din, ano? Yan po ang mga balitang nakalap ngayong araw ng Miyerkules, mga kapaborito. At syempre huwag niyo nating kakalimutan ang API Party List number 123 para tayo ay magkaroon ng boses sa mababang kapulungan ng Kongreso. At syempre ang ating first nominee, ang highly esteemed former Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espino Jr. ang siya magiging boses ng mga api dyan sa Kongreso. Oras natin, 5:56 ng hapon. Bukas kita-kita po tayo ulit. Once again, happy graduation sa aking anak, kay Anika Julia P. Ortega. Congratulations, anak. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano, nagsasabing maraming salamat at magandang hapon, kapaborito.